Good morning mga Marites. Good morning daw, Gwen. Advice naman, Gwen. Advice. Anong masasabi mo doon sa mga baklang, sa mga friend nating yung hindi pa nakaranas ng, parang feeling ko true love, or hindi mo lang yung na-experience na mahalin or magkaroon ng jowa na seryoso ng kahit mga at least 1 week, mga ganon. Yung puro na lang siya sana all. Ano masasabi mo? Ay, ikaw, Day, ano masasabi mo dun sa mga baklang puro na lang sana all at parang iniisip niya na bakit sila hindi na masyadong maganda, bakit ako mukhang babae? May karapatan naman tayo mag-assume. Pero, dapat, totoo yung minamahal mo. Pero, grabe yung pag-assume ko, no? Ikaw ba yan? Ako yun. Pero, hindi mo pala lalaki mo. Ano? Tikim lang. Isang gabi lang. Ay! Pero ano masasabi mo dun sa mga lalaki na wala pa nga nangyari, unang kita pa lang, tapos kinuha mo yung Facebook, tapos parang iniisip mo na you start a conversation in a very romantic, tapos mapunta sa tapos bigla ang bungad sa'yo, Gcash ang hiningi. Humingi siya ng Gcash kasi Bakit sa'yo lang ba? wala na gasolina. Okay, hindi, wala na tayong dun sa gasolina or load, anong mo na parang nanghingi ka agad ng Gcash na hindi pa nga kayo nagtitikiman. Sa ang inyong Tagalog ba? Ano ang pag-ano niyo sa amin, mamasahan? Grabe, no? Ikaw talagang swerte sa lalaki. Hindi ka magkakagandaan. Personal ka. Ano masabi mo, Day? Grabe talaga yung mga lalaki ngayon. Na-take advantage. Kilala lang sa barko. Oo. Asking. Gcash. Pero ano masabi mo dun sa, di ba ikaw nakilala mo sa barko tapos hingin ng Gcash, ano masabi mo dun sa mga bakla naman na nakilala sa barko pero ngayon parang meron na silang relasyon? Oh, bakit? Wow. Hindi naman totoo yung mayroon silang relasyon. Ano? Kasi yung lalaki na yun may jowa. Oh. Miss Balay-balay. Miss Balay-balay. Meron pala. Oo, hindi pala basta-basta yun. Ano masasabi mo sa mga bakla na hindi pa muna makabulgar, hindi makapag-decide kung talagang sila o hindi kasi nag-hold back siya kasi nga hindi pa daw tanggap ng parents? Sino ba yun? Ha? Sino ba yun? O ikaw? Ako? Ay, si Gwen. Siya. Salteya pala. Ma, ikaw pala to, ma. Huwag ka na mag-assume lagi. Pareho na lang tayo. Ikaw masabi mo sa friend nating in love ngayon. Ay, congratulations! Sobrang bloomings niya. Ano ba sila na ba? Namin na ba sa'yo? Hindi pa. Siyempre, hindi pa. Assuming din yung babae ay yung bakla. Talaga? Ang comment niya. Nakadress Inulan. na siya matulog. Ha? Lagi nakadress. Anong masabi mo dun sa mga friend natin na okay naman sana pero parang laging may ano ba yan? Anong tag nun? May exemption or ano ba yun? Yung why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the door? Parang gano'n, parang dapat loud and proud tayo pero hindi natin pwede ipakita kasi nga baka marami mga dahilan. Kasi, una sa lahat, kailangan siguraduhin mo muna kasi Kayo? kayo. So wala pa. Oo. Kung alam mong kayo, di kayo. Tapos. Hindi mo pwede sabihin na in the middle of the night, nanonood ako ng TikTok. Kasi pagtingin ko sa side ng Seb, wala naman siyang kausap. Sino ba yun? Sino ba yun? Sino ba yun? Sino ba yun? Ayun! Picture man niya yung Hindi, ikaw, ano masabi mo dun sa mga, okay, moving on, dun sa mga, friend nating, gusto naman sana ng lalaki or ano bang status nila na parang halos parang sila na pero, mga friend natin na gusto ng lalaki. Ang problema kasi mas mukha siyang lalaki. Hindi siya lalaki. Tanggalin mo na yung mga bangas mo. Mag-invest sa sarili. Mag-invest sa sarili ba? Pagandahin ang sarili. May na-invest na ako sa sarili ko. bakit sumasagot ka? Ikaw! Ano ba? Lahat naman tayo may bangas. Sadyang yung kanya kasi parang balat. Kahit anong gawin mong bunot, andiyan pa rin siya. Totoo. Ano masabi mo dun sa mga lalaking willing naman siguro to share his love pero may restriction na Ako naniniwala ko lagi sa sinasabi mo. Maniwala ka sa hindi, ikaw lahat mo pinagsabi. Hindi ko alam. Ayaw paniwalaan kasi I have my own opinion pero naniniwala ka sa sinasabi mo. na If you love
someone, take a risk. Take a risk. Oo, masasaktan ka. Oo. Okay lang yun. Kung magbibigay ka kasi sabi mo nga, di ba, ang mga babae, mga lalaki nga, nagbibigay din, nagsishare din ng financial. So, pagbalik ko po, abangan nyo na lang. Pagbalik ko po, makailangan ko muna po mamuhunan. Gawin ko muna yung pangkabuhayan. Bawal maubos sa Para maging proud din yung magulang. Sa ngayon wala pa. May basketball daw pala sila. Tapos, Natulog ako kagabi. Natulog na lang ako, ha? Shoes nga eh. Ay, ano ba yan? Bakla. Pero mas nakakatakot Hindi yung pa kayo kagabi talaga. Hindi ba kaya nag-ano ng 1 month? Nag-invest? bakit ano nangyari kagabi? Nanggigigil na talaga ako. May gusto na ako isubo sa emergency ng kagabi. Ha? Umorder ko siya yung hands. Wala mo siyang kausap. Ano naman masasabi mo doon sa kaibigan mong roommate mo na every 20 minutes umuutot? Ate, ilabas mo na. Kasabi. Wala. Ako lang ba talaga, Mia? Hindi, this time kasi ibang-iba, te. Parang, ano to? Ilabas mo na to, te. Grabe daw. Alam mo, nakakaloka kasi rito. Kung umutot ako every 30 minutes, ang sama ng ugali mo, sumasagot ka rin. Hala, umuutot din. Oo, kung umutot ako mga 3 minutes, wala siya naman. Wala kayo sa akin sa taas. Kami lang dalaw ni Inday. Walang umuutot pero amoy utot. yung bunganga. Yung bunganga. Nangyari yun? Paano nangyari yun? Charot lang. Ang layo namin si Amang yung katabi ko. Ano masasabi mo sa mga ka-roommate mo? Na. Ganda naman. Sige. Magbitaw kayo. Nasa live tayo. Maano? Ano naman yun? Ang natatimba siya. Hindi Ba't wala kayo masabi? Ano? Ba't wala kayo masabi? Ba't wala kayo masabi? Normal lang. Ay, puta, kamigin day. Ang pag-ibig mo parang pagdadrive mo. Ano? Hindi mo matuloy-tuloy. Dapat i-persevere mo. O sige. Diba? Kasi anong motto mo? Kaya nga nila, bakit ako- English. If others can do, why can't I? Ah! Kaya nga nagpatotoo ako dito, oh. Ganyan din, oh. If not now, then Parang sa pag-ibig din yan. Di ba? Pag nagmahal ka, risky. So, at the end of the day, masaktan. Mayroon talaga masaktan. Hindi mo rin alam kung hanggang kailan, pero kailan mo siya susubukan. Di ba? Pero sa totoo lang, ikaw ang pinakaswerte sa pag-ibig. Parang- Hindi naman ikaw ang gano'ng kaganda. pero, meron na. Parang insulto yun. Sige. Ay, Hindi ako nasaktan sinabi. Nasaktan ako sa kantsaw mo. pero, hindi ka gano'ng kaganda, pero ang utak may lamay. Bumawi. Masibag, sip-sip. O, di ba? Layo ka sildo dahil. Kaya nga, peligro na. Mukhang napapaaga yung utang na. Dugay kayo kung ang ganun pizza di peligro. Ang tagal. Ito ko yun. Ang tagal ng ano natin. Kasi nga, Sabi paano nga kayo ni hindi Betcha. mapitsap yung peligro yung pinagbibili mo? Grabe na yung... Hindi ka natatapos. Ang problema kasi sa utak mo, kapag may naisip kang gawin, kailangan diretso. gawin mo. Ura-urada nga sumakay lang kami, ganun-ganun. Hala, maganda yan, Day, ha? Huwag natin tinan. Huwag maganda nga yung fountain. Sige, pagdating din, pag-alis na, 97,000 man nakuha. Hindi, ikaw naman, Brenda, what is your opinion regarding a friend na, oo, nagmamahal, gusto na ipamukha na nagmamahal siya, pero, parang ginagamit mo na lang din yung katawan ng ex mo para lang makasaya. Yung sarili mong yung sarili mong, Ako naman, para mapasaya na yung sarili Correct. kagustuhan. para sa akin kasi, yung pagmamahal, meron talaga yan siyang kasamang kasiyahan. And yung pagmamahal ay hindi kailangan suklian din ng pagmamahal. It doesn't mean na pag nagmahal ka, kailangan mahalin mo rin ako. Pag mahal mo siya, huwag kang manghingi ng kapalit na pagmamahal din. Ngayon kung siya, yung friend natin, mahal niya yung si Chururut na ex niya, doon naman siya happy at gusto rin naman ng ex niya, di bali nang hindi siya mahalin, basta mabigay lang yung kaligayahan niya. Ay, kasi nga, may boyfriend ka na, may girlfriend ka pa. At nakarecruit ako ng isa. Huh? Si Diva! Ay, ganun ba yan? Nag-meet, mas mapula pa yung labi at saka naka-contact list. O, diba? Punta yan dito. May nalubot ka na, nalubot ka pa. Oh, yun ang maganda, di ba? Isa ikaw lang palagi. Kaya Di siya ba? na, Oo. nanood din siya. Ha? Beshi, anong masabi mo doon sa
mga friend nating... Hindi, may mga friend tayo kasi dito may mga friend tayo na okay naman eh. Okay lang, makahawak ka na ng 1,000. Yan, meron na naman siya kasamang 2, 3. Oo, napunta na naman sa lodge. Oo, tapos wala na naman. Hindi yan ako. Oy, happy birthday pala kay Marian! Ah, Sabay-sabay. Makahawak na ng kasi nga ang tagal ang tagal lang diniprive ang sarili niya. Anong masasabi mo dun sa friend mong subong-subo na tuwad pa. Pero dahil sira ang cellphone, naglolo na lang siya. Ang tagal nagkulong sa kwarto. Oo. Yung ang daming lalaki unlimited pero pinikit na. Bulag na nga, pumikit pa. Tulog na lang ako, Bessie! Meron din naman tayo mga friend na bagamat may edad na, lumalaban. Bakit? Ala. Bakit? Ano ba? Wala pa nga. Ala. Intro pa nga lang. Bagamat may edad na lumalaban, ito yung mga galawang Hokage. Yung habang abala ang lahat. Oh, biglang segue. Oo, may sariling galaw. Saan yun? Tapos may Makita mo na lang. lalabas. Ano, asa kayo? Asa si kayo? Oo. Tapos biglang nawawala. Tapos, Asan kaya siya? Ang paalam, punta lang 7-Eleven. Pala? 24 hours na nawawala, i-report ko na sa pulis. Biglang nag-live. anong ginawa? Nagharos sa Kalamunggay. Nagharos sa Kalamunggay. Tuwa sa Banaw. Nanambal siguro Tambal na. Nagharos sa Kalamunggay. 24 hours na wala. Pagbalik, may kalibin na. Yawa. Ano, totoo. Sa lahat ikaw yung matapang. 24 hours ito nakakaloka. Pag dumi niya, buo pa rin yung kalamungan. Ayan si Daddy. Ayan. Ay, hindi. Ano yung sabi niya? Sabi niya, isa pa daw. Meron din akong friend na kilala. Ah, Nag-chat, nangutang ng pera. Maintenance daw ng diabetic. Yawa. Sinabi ko sa kanya, Nay, wadyo ko'y kwarta ka ron. Nay, parang kilala ko na yan. Kilala ko din. Kawawa. Wadyo may kwarta ka ron, Nay. Ambot lang jod. Nag-ihaw na ng galimig piso para na may pagkaon. ay, mas maganda yan dinidemo pag nandito sila. Manda kayo mamayang lunch. Kuya, It's DJ.